Nag-cellphone pa, ano? Ano man si kuya eh. Mukha kang bagong gising. Siguro dahil din sa after ng stretch. Hindi, yung buhok ko. May ano to? Ang tawag nito? May Wax. Kaya pag nagulo, mukha na siya. gusto mo makapal yung buhok mo, no? Oo. Anong usually na ginagawa mo pag ganito? Drills pa rin. Mga parang Street drills. Tapos, pag umulan, stairs, and core exercises. Pili pa ko sa mga ganun. yung nagkaroon ng Mga na-stroke, pero go pa rin. Yung iba kasi nahihiya na lumabas, di ba, pag mga ganyan. Oo. Minsan meron pa dyan yung may mga parang wheelchair na lagi ko silang binabati.
Friendly ka ba? Siyempre. Pero depende sa tao. Marami ka naging friends sa foreign. Oo naman. Mga kalaban ko, kaibigan ko, ganun. Kalaban lang sila sa sports pero kaibigan sa labas, no? Oo naman. I mean, hindi pala sila kalaban. Kalaro mo sila, pero hindi mo sila kalaban. Yes. Kasi pare-paras naman kayo ng goal, di ba? Yun nga lang. Kung time mo, time mo. Ganun. Tama. Kasi parehas kayo naghanda, parehas kayo nag-training. Same goal. Siyempre, goal nyo manalo. So, kung sino yung gusto ni God na manalo, yun na yung mananalo. Ano yung mga experience mo sa pagiging atleta ng Gimulilin? Siyempre yung 2011 Southeast Asian Games na nanalo ako ng bronze medal. Kasi unexpected yun. Yeah. Pag Sunday ba talagang nag-ano ka? Yes. Workout ka? Monday yung off ko. Bakit Monday yung ginawa mo off? Bakit Monday? Kasi walang nagbabantay sa anak ko pag Monday. So Monday, yung parents ko parehas may work. So ako yung nag-adjust na para may magbantay sa anak ko. So Saturday, Sunday, nasa bahay sila. So pwede akong umalis mag-training. Bukod sa pag-training, anong ginagawa mo? Yun lang. Alaga lang sa anak talaga. Full-time mom. Full-time Kasi mom. wala akong babysitter. Anong usual lang ginagawa mo pag recovery time mo? Recovery time. Sa bahay lang. Tapos, pag kailangan ko ng massage, yun, nagpapamassage ako. Every Sunday. Yes. So, massage mo dapat ngayon? Oo. Ba't di ka nagpamassage? After workout. Ato. Yes. Kasi after workout, Sunday, massage. And then Monday, recovery time. Para Tuesday, ready to train. Yung mga workout routine ko lang. Kasi once na hinaluan mo ng kung ano, hindi ka makaka-focus. So, kailangan, kung ano lang yung workout routine mo, kung ano yung workout mo that day, yun lang. Step by step. Warm up, drills, workout, kung nasa track ka, or gym, or stairs, kung ano yung workout mo, yun. Tuloy-tuloy lang dapat. Ilang oras ka nag-workout sa isang araw? 2 to 2.5 hours. Yeah, maximum na yung 3 hours. Morning saka afternoon? Ngayong pandemic, morning lang. Or minsan afternoon. 1 time a day lang. Pero 6 times a week. Hi! Ang ganda naman ninyo, ma'am. Kaya pala may artista eh. Pasakay po sa sasakyan nyo. Kaya pala may artista eh. Ganun pa rin. Kuya Arnel, say hi to the camera, please. Ate May and sister. Idol ko yan. Malupit yan. Asan na anak mo? Wala anak ko? Sa bahay? Iniiwan ko pag training. Nag-training ka ba? Siyempre. Full time sa ka na rito eh. Baka maaga ka. Ngayon late ako eh. Training namin usually mga 10 hanggang 12. Oo nga. Mga ano din yan. Si Kuya Arnel is multi-awarded national athlete sa hammer throw. Yes! Number 1 yan, Lodi. Ano yung usually kasama mo pag nag-training ka? Mostly, mag-isa ko. Pero minsan yung mga tinuturuan ko na mga high school friends, college friends yung mga yun. Yung co-athlete nyo na. Oo. Tapos yung mga ibang athletes na ano, sumasabay sa akin minsan. Yun. Pero hindi sila everyday.
Masaya ba maging atleta? Siyempre masaya. First, yung siguro yung nakakapag-travel ka, local or international. And then, siyempre, nakakilala ka ng ibang mga tao from outside of the country, mga yun. Hindi ba hindrance sa'yo pagka kunyari ganitong rainy season? Ay, hindi. Kasi meron namang kagaya nito, bleachers. Tapos, minsan tumatakbo din ako sa ulan. Kasi, rain or shine sa training. Kasi sa competition din, rain or shine. So, kailangan ready ka kung ano man yung situation. What's Isa sa pinakamasaya bilang nanay na athlete. Siguro yung minsan nagtitraining ka tapos nandyan din siya. Tapos, siyempre, tatakbo siya ng kusa. Nung last time kasi, hinayaan ko siyang mag-jogging. So, nakatulaps siya. Lakas 3 years old. Nakatulaps na. Yes. Grabe. And then, pag naglo-long jump ako, parang gustong-gusto niya nasa long jump area din. So, parang baka possible maging long jumper din tong anak ko. Yes. Pero hindi mo ipupush o pupush? Hindi ko ipupush. Kung gusto niya, yun. Kasi mahirap naman na i-push mo yung anak mo sa dati mong career, sa dati mong passion. Kasi may sarili naman siya. Pagdating ng panahon, kung gusto niya, support lang. Pero willing kang i-train na siya. At a very young age. Pwede, syempre. Sa bagay, nag-uumpisa na nga ngayon, no? Oo. Nagtutulaps na, no? What? Pagkakaiba mo sa iba, bilang cup. Siguro yung personality. And yes. And then sa track, pag nakita nila ako sa malayo, alam na nila na ako yun. Kasi the way na manamit ako, meron akong parang certain na fashion na sinusunod. Tulad na, may regrets ka ba sa pagiging athlete? Meron din, kasi yung parang malayo ka sa family mo. After ko mag-graduate, bumaba na ako ng Manila. So, doon na yung training ground namin. Tara! Stairs tayo. Masabi ka bang ilang tubig sa isang araw? Masabi mo? Sa athlete kasi, dapat 2 to 3 liters a day. Talaga kasi, nagpapawis kami. So, more than the normal average na kailangan ng tao. Been a little too nice for y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. A6 all the hate. I won't get a ball today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the balls. I'm flipping the. On record, off record. I still count wins when they got it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin'. On record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the ghost. Hindi ba hindrance ang pagsi-cellphone sa training? Hindrance din, pero ito kasi nandito yung workout ko sa phone. Yung training program ko, minsan chine-check ko yan, kung ano na yung sequence. And siguro, as a mom, parang time to time, nag-check ka ng phone para alam mo kung okay yung anak mo sa bahay while you train outside. Kailangan ng stretching before and after. Yes. Before, light stretching. And then after, mas matagal yung bilang. Yung variation parehas na. More on legs sa before. Then after, full body.